ka-explorer. Ayan, so ngayong umaga nandito tayo sa famous Banawang Bridge or Quirino Bridge dito sa Bantay, Ilocos Sur. At ngayong umaga kasi ay magkakaroon ng meeting ang bawat team leader, presidents at chapter heads ng clubs dito sa Ilocos Sur. At meron kaming tatalakayin ng mga importanteng bagay ngayong 2021. Syempre tungkol yan dito sa riding community dito sa Ilocos Sur. So mag-umpisa ang meeting ng 7 at ang alam ko ay 6:30 na. Kaya mga ka-explorer, samahan nyo na ako punta ng Santa, Ilocos Sur. Let's go! What a windy Sunday mga ka-explorer. So ayan, napakaraming mga kapadyak ang mga masyal ngayong araw, Sunday. At syempre ride safe sa ating lahat. Mga ka-explorer, no, dito pala. Nalagpasan natin kanina pa, may yan. Ma'am. Okay na nailabay sa iyot. Na at amok Santa Covered Court. Okay, Rizal Santa Gaya yun. Ay, bigat na ulaw ta taon. Ulaw tayo man eh. Na. Yung garo, puro siya kay Santa Covered Court kung nada may gawin so. So ayan po mga ka-explorer, no, nahilo kami. So dito sa Rizal Santa, ayan dito po yung mga ibang riders. At kasama natin ngayon dito si
Cha Motovlog. Ayan, shout out. Subscribe na kayo sa kanyang channel mga ka-explorer, no? Salamat. Happy New Year. Happy New Year sa ating lahat. So ito yung ating first vlog ngayong 2021. Ayan. Mga ka-explorer, papasok na tayo sa Rizal, Santa Covered Court. Ayan po. Sama natin ang XRCP. Ayan na, shout out Elite Alpha Gila sa riders. Ayan. So shout out Ma'am Jerilyn from KRN. Yan ang pinakamagandang team leader ng KRN. Pinakamatanda? Na, maganda. Kuna ka nga matanda. Sa bali pinagdangag ko. Papa Ronel, ayan. Tsaka si Papa Ronnie, naka-uniform. Sana all. So, ayan po. Mga tropa natin. Ano ko sa Chacha Motovlog. Shout out. Meron nadalaan dito. Ayan po. Pag magmay sila sa atin, naka-protocol tayo. Oo, ayan. So sumusunod pa rin po tayo sa mga protocol, mga ka-explorer yun. Mahirap na. Bring pa foods. Man tayo bye. Pure lagwigang gipilit na yun. When I close my eyes, I see your face. A memory that doesn't fade away. I wish I could remove you from my mind. I wish I could remove you from my mind. And now you say, oh, I can't succeed. You're here to stay. I've tried always. I didn't mean to feel away. You're not around anywhere. I tried to be what I feel. And now you say, oh, I can't succeed. Guess we did have some good times back
And all those memories that stayed the same. You told me what that I saw die buried. You said you loved me without even. And now you say